mga alak sa Pilipinas. Morotao beer, tawag yan. Na? Morotao beer. Oo. Tapos talaga eh. Punta man, doon ulit tayo. Dun, dun, dun. Ano oras yung babalikan? After lunch. Pagkabigay ko yung sir sa kanya. Sabi niya, balikan na after lunch. Tapos ano eh, magpa-drug test ka muna. Balikan after lunch. Drug test. Anak pa lang ako sa dito. Hindi, kabisadong makakapakayo. May. Inis mo na ka. Wala nang propose. Nagpo-post ako ng TV ah. Hiya pa kayo eh. Kaya pa ba? Kaya pa ba? Pause si Jiggy, ganun. Mata lang ang nagpo-pause eh. Ano ba kayo post mo? Sige nga, paano yung pause mo? Stay trip lang. Stay trip lang ba? Tignan mo yung pause mo. Ako lagi magbibigyan ng billboard. Ano post mo? Paano? Sige nga, oh. Pare, ito billboard, oh. Paano po pause na? Ganun. Hindi, hindi ganun lang. Ikaw. Ikaw. Ganun din. Ha? Pala sila kasi. Ikaw. Obe, oh, ikaw paano pause mo? Makain ng ice cream. Nakain na ice cream. Sumahalo-halo, mami. Sumahalo-halo, mami.